Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening. Today gagawa tayo ng cassava cake. So, may created cassava na tayo. Ang process ko in my own is pipigain ko siya sa strainer or you need to drain from the strainer kung may oras ka pa. Pero ako, since nawala na akong oras, i-squeeze ko na lang siya from the strainer. So, ito na yun siya. I-squeeze ko na. Hindi siya maging sagi pag luto na siya. So, ito ang ating process. So, ito na guys. Pagkatapos kong i-squeeze or drain from the strainer, ang gagawin natin is, mayroon pa rin siyang, since dahil hindi talaga perfect ang pagka-grated ng cassava cake, mayroon pa rin siyang natitirang maliliit na katulad nito. Para hindi naman makaharang sa iyong panlasa ng cassava cake. Kaya, aalisin natin ito guys. Okay? Yan siya. So, ayan pa. May isa pa dito. Yan. Mga ganito. Kasi hindi naman talaga. So, ito na guys. Labas natin. Mix natin ang butter. And then we have to mix the macaroons, cream. So, ayan na ang macaroons string. Mix na natin. Shout out sa aking mga members and supporters. Thank you guys. Ready to bake. So, ito na guys, luto na siya, cassava cake. Nilagyan ko na ng topping na condensed milk. Okay. And then, broil it. Ayan, broil na, sinabrown siya. There you go, luto ng cassava cake. Hope you guys enjoyed watching it. Please don't forget to like and subscribe. Thank you so much. See you next my video.